Ay, bumili ako nito pala kanina. Razor. Di ba? Ito. Sa Pilar ko siya binili. Nakipag-meet ako dun sa, sa seller. Tapos pumunta ako doon. Check natin kung maganda yung maganda yung item. So, brand new yan, no? Made in China siya. Tapos, check nyo. Diba? Maganda eh. Nakain na na. Mama. Tahimik muna tayo. Ito. Diba? Cordless na siya. Tapos may check natin. Ito. Kung mag-charge ka, diba? Tapos, pwede din ito. Hindi ko nga lang alam paano ito gamitin. Pero papagamit ko sa magbubukit sa akin. Ito, diba? Kita mo. Tatlo yan eh. Siguro para to sa makapal, tapos manipis na buhok. Parang nagdidiinan na. So ito, may kasama siya brush na maliit. Diba? Para sa mga buhok yata itong ganun. Para malinis. Tapos ito, oil yata ito. Bawas na. Ba't anong binawasan nila? Ewan. Hindi. Joke lang. Ito, lalagyan niya ata dito para mas maganda yung pagkakagupit saka yung pag-andar ng ano. Check natin kung ma-andar nyo. May battery pa. Diba? Kitang-kita naman. Pwede China. Sana tumagal to ng mga 3 araw. Check natin yung magana. It's working, diba? Magana. Buong ko kaya ako mag-isa. Tumahan nyo ako guys. Nabili ko to pala 250 pesos lang. Saan ka pa, di ba? Quarantine ngayon. So lockdown, wala kang barbershop na mapupuntahan. So, bumili ka ng ganito. 250 lang. Di makapagpagpit ka na sa sarili mo. Tingin ka na sa salamin. Di ba? Pero, kung may mga taong tutulong naman sa'yo para gupitan ka, bakit hindi? Di ba? Bigyan ko lang kahit mga 20 pesos. Tapos, okay na. Soft drinks. Cheap, di ba? 50 pesos, pwede na. So, ito. I-before and after natin. Kung okay ba talaga siya. Kung maganda. Di ba? Testing natin.